Alright, balik kami sa Anis. Manang. So, dari sa Anis, may kape man din sila. Pwede ka matimpla sa inyong kape. Eh, wala ice coffee. The DIY ice coffee. Kung sa Starbucks, na mga pila na sa lang mga 220 ice coffee. So, yun yung DIY na kape na ikaw na lang ganyan matimpla. Una, ininit tubig. Tapos, ano lang? Ininitan na. Gitunawa na yung kape. Tapos, ice. Mumula na din sa mga Starbucks na butangan. Starbucks Espresso. Munang literally lang nga ice coffee kaya puro ice lagi. May sabaw pa naman sa pamilya ni gamay. Right, sa next namin wala akong pagkaon ni Brother Bong. Sponsor ni natin sa convention. Ang i-promesa ni Barry Bong is dalo niya si Vice sa aton na convention. So, watch out lang mo kay talagsala ng promesa si Barry Bong. Ano na, tuhod na. Alright. Okay. Naangkin na lang, okay na. Ako na yung ice coffee. Kaya ako na yung kape, may normal. Ako na lang himoon. I-shake. I-shake ka na yung gagton. Yung gagton, nagising ko na yung i-shake. Okay. Then, ibutan ang kape sa tasa. Alright. Tapos, ibutan ang kape sa tasa. Ibubok. Pugaon. And of course, ang mainit na kape. Ang may tawag na instant coffee. Kaya nga, ano na, instant na. Matimpla kami sa kape, dapat nito man sa boy, isa pa wala. Ay. Okay. Motocrush kali ang ko ma-washing kami pero mag-drive kami na ikidugay kami iway ka motor. Work lang. So this is iced coffee versus hot coffee. The person. For the person. For the good person. Kapita sa Anis. Timing lang. Kay tama-tama lang din ang kainit. Alam mo ko tama kainit, guys. Ano man. Hindi na hot. Super hot. Like me. Si motocross matukar sa first ever motorcycle convention naton. And motocross si motocross na DJ ni siya, is Jackie siya, guys. And kita ito sa kanyang kilas kung paano sa magawa mo, no? Alam mo, grabe nito. Kita na tudlo mo yan kita tudlo mo muna ka tudlo. Amo na ang grabe na tudlo. Ay may iwagang tudlo sa scratching. Ang sabay na scratch. Scratching na siya. So nga pinakami anay, then let's go. Motor kami. Tanal din naman ang location ni Brother Bong. Okay, i-confirm ko na siya kung dalo niya si Vice. No? So, sa Anis, salamat din. Dala kay Vice sa convention.
Good day mga kapremo na mga riders. The Neutral Grounds and Nicotine Corporation with El Supremo and Federations of Philippine Motorcycle Owners proudly present our very own and our very first Mayor Jerry Petreñas Motorcycle Convention and Dealers Assembly. So join us on August 20, 2022 on a exciting 2 days affair at Iloilo City Center, Gaisano Capital. So hindi na magpatumpik-tumpik pa. Join us because we will have a motor show, we have unity ride, we have live bands, models, brand exhibit, safety and circuit training, food fest, and of course, moto vloggers, malay mo, si Lodi Cake pupunta. So register now at our booth sa Moto Leagues and El Moto. See you and ahoo!